binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumplitong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na,
Kings Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa Kings Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome na naman sa ating panibagong episode sa ating programang AgriSenso. Sa Agrikultura, aasenso ka kasama ang inyong Clara Tita. Ayan. Absent po muna ngayon ang ating Inday Bajang dahil hindi pa po naging maayos ang kalagayan ng kanyang anak. Yes. So, ayan. Mother duty muna ngayon ang ating Inday Bajang. But don't you worry po, kasama niyo pa rin ang inyong Clara Tita sa loob ng isang oras na puro sa chikahan. Of course, ibibigay ko po sa inyo, ihatid ko po sa inyo later on ang ating mga agri-balita at agri-unique chika. Okay? So of course, kumusta po kayong lahat dyan? Sana'y nasa maayos po kayo na kondisyon. And of course, I hope na kahit pa paano, kahit may mga pagsubok po tayo sa buhay, ay lalaban at lalaban pa rin po tayo. Okay? So wag po kayong mawalan ng pag-asa. Hanapin niyo po ang saya. Okay? So, of course, God is good all the time po. Sa lahat ng ating mga pagsubok at problema, mananatili pong mabuti at mapagmahal ang ating Panginoon sa ating buhay. So, ayan! Shoutout po sa lahat ng ating mga viewers na nakatutok po sa atin ngayon via Facebook page ng ating AgriSenso sa Agrikultura. Ganon din po. Saan ako dapat nakatingin? Ganon din po sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page. So, sa lahat po ng mga nanonood ngayon, pwede nyo po bang i-comment dyan sa ating comment section box sa ating live ngayon kung saan po kayo ngayon nanonood para alam ko po kung saan abot ang ating programa. O, diba? O, ayan. Ayan, yan kuya. Sa camera ako, naka-ano. Correct, ayan na. Perfect na. So, ayan. Okay. So, ayan ha, i-comment niyo po kung saan po inyong location ngayon para ay ma-shoutout naman din natin, 'di ba? Alam ko kung saan kayo ngayon. Parang abot yung aking boses sa inyong lugar. At saka, hello din po sa mga nanonood. Nakikinig pala sa ating Kings Radio stations dyan po sa may Visayas area. Particular po dyan sa may Himalalo Negros Oriental. Hello po sa ating Kings Radio station, sa mga listeners natin dyan sa may Cebu Province. Hello po sa inyong lahat. Yan din po dyan sa may Agusan area, Caraga Region. At dito po sa Davao Region. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig. Kahit alauna po ng hapon, bubusugin ko po kayo. Huwag po kayo matulog ha. Bubusugin ko po kayo ngayon sa ating Agri-Balita at Agri-Unit Chika maya lamang. Okay? And special shoutout also sa mga listeners and of course viewers natin dyan sa mga nanonood sa atin via Regional News Group or RNG Luzon. Mamaya po i-replay po ang ating programa, ating episode ngayon. Mamaya po alas 7 ng gabi dyan po sa Regional News Group or RNG Luzon. So sa mga gusto pong kumbaga absent ngayon, okay? Sa mga absent po ngayon, so of course, maya po ay pagkatutukan niyo po. Ayan. Hello sa inyo, Christian Hill. At saka sino yon? Nakatawa si ano? Ano yon? Si Chico Manankil. Oh. Chicho. Saan ka ngayon, Dong? Oo. So, ayan. Wag na siguro nating patagalin, Kuya Bill, ang ating Agri-Balita for today. Dahil, of course, kahit naka-absent po ang ating Inday Bajang, ay nag-record naman din po siya ng ating ng video para sa atin ngayon, para sa ating Agri-Balita. Okay? So, alam nyo ba na sa US ngayon ay meron silang na-experience na shortage ng itlog. Okay? Kasi meron daw something bird flu or avian flu somewhere in America. I don't know kung saan particular doon. Basta nagkaroon po ng shortage po sa itlog doon sa Amerika. Pero dito naman po sa Pilipinas, ang alam ko lang ay parang nakatakdang magtataas na naman ng presyo per piece ang ating mga itlogens.
At ayan na naman, problema na naman sa ating mga mothers dyan dahil alam naman natin ang itlog ay napakadaling lutuin lamang. Yan parang kumbaga easy to go natin na pagkain everyday yung ating itlog. Marami po sa ating kabataan ngayon, paborito talaga ang itlog. Huwag naman sana magkaroon ng shortage dito sa atin sa Pilipinas ng itlog. Pero ngayon meron po kasing mga frozen eggs na pwede pong ibenta. Okay? Mga frozen eggs po yan siya. Siguro iyan po yung mga eggs na kumbaga pangit po yung quality ng shell. So kaya, yung eggshell. So kaya, tinatanggal na lang nila yung itlog doon sa eggshell para yung itlog na lang mismo, 'di ba? Yung white and egg yolk niya na lang mismo yung ilalagay sa cellophane tapos i-frozen siya or di ko alam kung ano ba yung magiging sistema noon. Pero ayon sa Department of Agriculture ay okay naman daw ang tawag nito, ang magbenta. Ayan magbenta ng frozen egg, walang problema ayon sa Department of Agriculture. So yan po, para sa karagdagang detalye, ihahatid po sa atin yan ni Inday Badyang sa ating Agribalita. Hi everyone! It's a beautiful day once again, a beautiful afternoon, and welcome to AgriSenso at kasama niyo po si Inday Badyang. Ayan, and Clara Tita over there. Ayan, it's another day for us to celebrate new blessings and everything despite of all the odds, diba? Laban lamang. So, kamusta po ang iyang last day of your January 31st? Ayan, reflect na ano kayo man nangyari sa mga nakaraang araw, nakaraang linggo and all. Was it all productive and sad, happy, challenging, whatsoever? Basta, habang buhay pa po tayo, laban lamang sa life. Ayan, isang oras na naman po ng chikahan, ayan, of course, with your latest news, mga tips and Agribalita tips that we can share to you para po sa inyong lahat. Pero at least you can also use that one sa inyong mga planong agrikultura. Baka maplano po kayo mag-alaga ng mga hayop, magtanim or what, depende po sa inyong mga goals this year 2023. Ayan, so syempre pa, wag na po nating patagalin kasi excited na yung mga friends nating makinig sa ating latest news ngayon sa ating Agribalita kung saan pagbebenta ng frozen egg, walang problema ayon sa Department of Agriculture. Ayun. So ano nga ba yung frozen eggs? Makinig. Walang nakikitang problema ang Department of Agriculture sa pagbebenta ng frozen eggs sa ilang pamilihan, gaya na lamang sa Mega Q-Mart at sa iba pang palengke ng Pilipinas. Ayon kay Undersecretary at Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, matagal nang may bentahan ito kahit panung mura pa ang presyo ng mga itlog. Kadalasan anyang bumibili nito ay ang mga bakery na ginagamit itong panimpla sa kanilang mga tinapay. Dagdag pa nito, sinisiguro naman ang nagsusupply nito na ligtas para sa consumers ang mga frozen eggs. Kaugnay nito, pinag-iingat naman ng DA ang consumers sa pagbili ng mga itlog na basag o butas na ang shell. Hindi tulad ng frozen eggs na walang nakahalong balat ng itlog, delikado anya ang mga itlog na basag dahil exposed ito sa contamination. Sa panig naman ng DA, tiniyak nitong patuloy na tinututukan ang pagresolba sa paggalaw ng presyo ng itlog sa merkado. O diba, matapos ang mga sibuyas na pula, itlog na naman, and the garlic. So, actually, ang itlog is a staple or it's really one of the need of the Filipino people, especially sa pagluluto, pang breakfast, o pwede din pang lunch, pwede din pang dinner sa mga tawag ito mga bakers natin, those who are doing breads and all, mga cakes and etc. And panghalo kasi talaga siya basic sa mga iba't ibang pagkain na ginagawa natin. Okay lang naman kasi for us, even us, we consume frozen eggs. Basta make sure you know saan galing yung produkto. You can smell naman or you can see if the item is not good to be consumed, diba? Yun lang talaga yung request natin sa mga nagtitinda to make sure na malinis and syempre tawag ito fresh at pwede pa talagang ikonsumo ng tao yung mga binebenta nilang produkto. Actually, marami tayong nakikita mga itlog na binebenta sa palengke yung medyo may crack na and all. So as they say, it's close to makontaminate, which is for us consumers as well. Before tayo mag-purchase, dapat i-check muna natin kung pwede we can smell it. If medyo pangit na yung amoy, wag na nating bilhin. The thought of we can buy something like that na medyo
ano tayo, nakakasave because nga it's mura. It's okay for us to think of that one na nakakamura tayo and all. But then, we have also to consider our health. We can also consider na baka pagkain natin dito, nakamura ka nga, magkakasakit ka naman. So, that's really the basic thing for you to consider when you purchase SADS. And syempre, sana, gaya ng mga hopes natin for that sibuyas na pula, may mga dumating ng mga batches of those imported ones ng Pilipinas for us right now at to control the sobrang mahal ng presyo nito. So sana man lang may mga mga interventions na gagawin ng gobyerno natin para hindi pa talaga mas tumaas na naman ang presyo ng itlog na talagang it's really one of the basic food nating mga Pinoy. Ayan, so not so good, no? So careful ha when you purchase eggs. Make sure saan kayo na bumibili. Kung mga tawag nito frozen eggs naman yung gusto nyo kasi medyo mura, make sure na consumable pa talaga siya. Walang amoy. Kung pangit ang amoy, wag nang lutuin or what. Pag may nakikita na kayo mga something is wrong in there. And for those who are selling eggs like that, please consider as well the welfare of your mga tawag nito, mga suki po ninyo, yung mga parokyano. Ayan, magbenta tayo ng naaayon at pwede pang kainin. Siyempre, let's not take advantage of what is happening around. Okay? Ayan, so yan po ang ating Agri Balita, friends. Maraming salamat po sa inyong lahat. Diyan naman po tayo sa ating Agri Unique Chika, of course, mga latest tips mo natin ngayong hapon with Clara Tita. Thank you so much, Inday Badyang! Sana'y makasama ka na namin bukas. O, diba? So, ayan ha, okay po sa ating Department of Agriculture. Ito po ang ating mga frozen eggs. Pero na-try ko na rin po itong mga yung frozen egg kasi yun nga, based on my experience, kumbaga pagbili ko ng itlog ay nabasag po yung shell niya. So, wala akong choice. Kundi ay inilagay ko siya sa isang Tupperware. So, yun, ilagay ko siya sa freezer. So, pwede naman, naluto ko naman din. Pero scrambled egg nga lang. Hindi siya sunny side up. Kasi nga, yun na, basag-basag na yung, yung tawag dito, yung yellow mismo ng egg. So, okay lang. At least maluto pa rin. Diba? So, maraming salamat, Department of Agriculture. Kahit papaano ay meron tayong, kumbaga, kahit basag na yung mga eggs or ano ba dyan, magagamit pa rin. So, okay. So, ayan, padayon, patuloy pa rin tayo sa ating buhay kahit basag na ang ating mga itlog. Hello po sa ating 55,000 viewers dyan na nanonood. Maraming salamat po. Muntik na tayong nakabisaya. Oo, proud bisdak po ako. Of course, ang inyong Clara Tita. Pero kailangan po nating magtagalog dahil alam kong ating programa ngayon ay abot pa rin kahit dyan po sa Luzon. O kahit po, basag ang itlog, padayon pa rin. Magpadayon pa rin tayo sa ating buhay. O alam mo, isang Bisaya, ano yan siya? Bisaya, tawag dito, Education 101 Bisaya. Ibig sabihin po ng padayon, ang Bisaya po is padayon. So sa Tagalog, counterpart yan is patuloy. Padayon sa Bisaya, sa Tagalog naman ay patuloy sa buhay. Padayon sa buhay, padayon sa kinabuhi, o sa Tagalog, patuloy sa buhay. Okay. Ayan. So, yan po ang ating Agri Balita for today. At magpapatuloy po tayo ngayon. Magpapadayon po tayo ngayon sa ating Agri Unique Chika. So, of course, ihatid sa atin, walang iba ang ating ka-farming angat ka-content creator, Sir Jade Batuampo. Paano ba ang magandang simula? Paano ba maging magandang, paano ba ang pagsisimula natin sa farming? Ayan ba yan? Paano pa magandang simulan ang farming? O, ayan. Yan po ang ating Agri Unique Chika ngayon. Courtesy of our ka-farming angat ka-content creator, Sir Jade Batuampo. Manood po tayo! Hello po, kumusta po? Live na naman tayo. Kasama natin King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang ginagamit namin sa mga alaga naming hayop. Dito ay maraming mga hayop ang pwede natin paggamitan nito. So, yun. Ngayon naman ang topic po natin ngayong gabi ay tungkol naman dito sa pagsisimula sa farming. Paano maganda magsimula dito? Itong mababanggit natin ngayon ay based lamang ito sa experience namin kung paano kami nagsimula at ano yung maipapayo din natin doon sa mga nais magsimula doon sa pag-alaga ng mga hayop. So, sa amin, ang ginawa namin, sa akin, ang ginawa kong panimula, actually, sa umpisa, nag-aaral muna ako, nanonood muna ako ng mga videos, nagbabasa muna ako doon sa klase ng hayop na nais kong alagaan. Inaaral ko munang maigi kung paano siya palakihin at kung paano namin siya alagaan. Para kahit paano, kapag nandiyan yung mga alagang hayop,
ay ready na rin ako doon sa pagpapalaki ng mga hayop na napili ko. So ang pinakaumpisa naming sinimulan sa akin, ang pinakaumpisa kong sinimulang alagaan itong mga kambing. No, yung sa akin. Actually, yung mga magulang ko, farmers na talagang sanay ang mga inalagaan nila, yung mga baboy, yung mga manok. So baka, kalabaw. So yun yung mga alaga nila. Sa akin naman na side, ang pinakauna kong pinapalagaan itong kambing, ang ginawa ko kasi, inalagaan muna ng mga magulang ko yung mga kambing kasi nagtatrabaho ako sa Metro Manila. So yung parents ko kasi ang nasa probinsya, alam ko naman na sila naman ay talagang sanay doon sa pag-alaga ng hayop. So doon sa pinakaumpisa habang ako ay nagtrabaho, yun, nagpapadala muna ako ng pambili ng kambing hanggang sa sinusuportahan ko rin yung kambing na pang vitamins, mga iba pang mga gastusin. So ang vitamins na gamit natin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement para sa mga kambing namin, no, para lumakas yung immune system nila. So yun yung mga ginagawa namin noon, nung nag-uumpisa pa lang kami na mag-farming. No, yun muna yung unang ano namin, una naming ginagawa. So sa umpisa yun, pinag-aralan ko muna, inaaral ko. So nanonood ako ng mga videos yun, nagbabasa tayo tungkol dun sa kambing, kung paano sila paramihin, ano yung mga posibleng magiging problema, kalaunan. So yung binabasa ko na yun. Kaya nung nag-start na kami, marami na rin akong ideya. So actually, simula din nung nag-alaga kami, no, na-share ko na rin yung mga ideya na alam ko tungkol dun sa pagkakambing. So bukod sa kambing, ganun din sa pag-alaga ng manok, sa baboy. So hanggang sa napunta rin kami sa pag-alaga ng mga pabo, no, mga itik, mga pato, at iba pang mga alagang hayop, maging mga rabbit. Dahil nga doon sa nakita natin na na-enjoy namin yung pag-alaga ng hayop, so tinutuloy-tuloy namin, nag-expand kami na nag-expand. Kay ka-farming Nielmark George Soniega, paano po ba mawala yung dapaw sa pugad ng manok? Hi sir, ka-farming Nielmark George Soniega. Sa amin sir, based lang sa experience din namin doon sa mga dapaw o sa Bisaya kasi ang tawag dyan ay bunhok. No? Sa iba naman ang tawag nila ay hanip. No? Ang ginagawa namin dyan, yung pugad, nilagyan namin nung dahon ng marang. Kaya lang itong marang pala, hindi ito available kung saan. Actually, sa umpisa, kung may dapaw na, siguro kailangan linisin. Yung iba, ini-sprayhan daw nila. May mga natanggap tayo sa comment section. May mga sinasabi sila, actually hindi ko pa na-try ito. So, hindi ko lang ito sigurado. Ito ay, nabasa ko lang sa comment section doon sa, yung isang topic ko tungkol doon sa nilalagay namin na dahon ng marang. So, ini-sprayhan daw nila nung 1, 2, 3. O kaya yung mga bygone daw yung ginagawa nila, ini-sprayhan nila yung mga dapaw na yon. Yun ang mga nababanggit doon. Pero hindi ko pa totally na-try yun. Yun ay nakukuha ko lang mula doon mismo sa comment section kasi maraming mga farmers din. No, kasi may video ako tungkol dito sa pagtanggal ng mga tungkol dito sa pamamaraan namin kung paano na hindi na lumapit yung mga dapaw o yung mga hanip, yung mga bunho kung tawagin doon sa pinakapugad ng manok. Kasi nagiging ano rin yan nagiging problema rin natin yan. Minsan kasi pag may mga dapaw o bunhok, no, doon sa pinakapugad ng manok, umaalis yung mga manok. So, imbis na naglilimlim, no, hindi na tinutuloy na naglilimlim, hindi na pipisa tuloy yung itlog. Kailangan na natin ng incubator. Dahil doon sa mga makakati na insekto na yun, maliliit na insekto siya, makakati. So, yung ginagamit namin doon para hindi lapitan ng dapaw yung mismong pinakapugad ng manok, nilalagay namin ng dahon ng marang. Itong dahon ng marang, maraming nagtanong din kung anong klase ito, anong Tagalog. Actually, ang alam ko Tagalog din sa kanya, marang or uloy. No, yun yung ginagamit namin. Based lang ito sa experience namin. Pero, hindi rin natin masasabi 100% ito ay sure. Kasi sa amin, sa experience namin, okay naman sa amin. Kasi siguro, konti lang yung mga dapaw, mga hanip, mga bunhok. No? Tapos meron din kami kapitbahay na yun din yung ginagamit nila kasi yung mga manok nila ay nakatira sila sa may bahay sila gawa sa kahoy yun. Tapos ilalim, nandun yung mga manok, nandun yung mga pugad ng manok. Kung saan ang nangyari, pupunta, pati sila nabubunhok sila or yung dapaw, yung mga insektong maliliit. No, sobrang kati pag nangangagat yun yung mga problema sa mga manukan, no, doon sa mga bahay ng manok. So, ang ginawa nila, yun yung ang sunod na ginawa nila, so nilinis nila tapos naglagay sila ng mga marang doon sa pinakapugad ng manok. So, simula daw noon, hindi na daw nagkaroon ng bunhok yung kanilang mga pugad. So, yun ang tuloy-tuloy nilang ginagamit, no? Sa amin, ang ginagawa naman namin, no, yun na rin ang ginaya namin kasi yun ngayon na-share sa amin. So far nung tinry na namin yun, okay na siya, wala ng bunhok. Kasi dati, bunhok, dapaw, uhanip ang tawag dito, No, dati kasi, nagtry na rin kami ng tanglad. Marami nang tinry ng tatay ko, yung abgaw o yung alagaw, nagtry na rin siya. So, ganun pa rin, lumalapit pa rin. Pero nung nagmarang siya,
based experience namin sa tatay ko mismo na siya na yung naglalagay doon. So sabi niya wala na daw bunhok, wala na yung hanip o dapaw, hindi na daw lumalapit pa doon sa pugad. So yun ay based lamang sa experience din namin. Kasi marami, actually may ginawa tayong topic niyan, may video tayo sa Farming Business ATBP. No, maraming mga nag-comment din naman na sila daw nasubukan rin daw nila itong dahon ng marang. Na yun din daw nilagay nila. So okay daw, nag-work daw sa kanila. Pero may ilan din sa daming mga nag-comment, siguro mga 500 to 1,000 na mga nag-comment. No, may mga ilan din doon nagsabi na sa kanila daw hindi effective. No, kaya hindi natin masasabi 100% na talagang effective siya kasi ito ay parang beliefs lang din or yung mga based on experience lang mismo. Wala siyang pag-aaral mismo sa science, no. Based on experience lang ng mga ka-farmer din natin na na-share lang din sa amin. Kasi sa amin, ganun yun kapag may mga yung kapitbahay namin na mga nag-alaga ng manok, kung ano yung experience nila, sinishare din nila sa amin. No, nagsishare lang din kung ano yung mga pamamaraan. Nagtatanungan lang din hanggang sa yung mga nasubukan ng iilan, nagpapasahan na, napapasa na naman doon sa iilan, sa iba naman na nag-aalaga ng hayop. So, yun yung mga natutunan din namin na sa akin sinishare ko based mismo sa experience lang. Wala siya sa pag-aaral, wala siyang pag-aaral mismo, ay based lang sa experience talaga yon, no? Inulit natin, marang, dahon ng marang. Yung mga yung mga tuyong dahon ng marang na nalaglag na, yun yung kinukuha namin, nilalagay namin sa pugad ng manok. No, sa ilan na walang mga marang kasi ang marang din, prutas ito na common sa bandang Mindanao area. Maging sa Mindoro may marang din, may nakita ko, ang tawag naman nila doon ay uloy. So yung dahon na yun yung nilalagay namin sa mga pugad ng manok para hindi na lapitan ng mga hindi pang mugaran ng mga bunhok, hanip o dapaw. So, may mga nagtatanong paano daw kung walang marang. No, may mga nag-comment din naman na iba. Actually, ako kasi marami rin tayong mga viewers na mga farmers din. So, nag-comment sila, pwede rin daw yung mga tabako, nasubukan daw nila, tabako or oregano. May iba din nagsabi na nasubukan din daw nila ang lagundi. So, nag-work daw doon sa kanilang mga pugad. Hindi na daw lumalapit yung mga hanip, dapaw o itong bunhok. So, yun yung mga pamamaraan din ng iilan sa mga farmers based sa experience ito ng bawat mga nag-aalaga ng manok. So, yun. May ilan naman nagsabi, magitangla daw ay nag-work din naman daw sa kanila. So, yun. Kay ka-farming Niel Mark George Sunyega. Okay, ka-farming, salamat talaga. Pa-shoutout din from Isulan, Sultan Kudarat. Maraming salamat po ka-farming Niel Marks George Sunyega. Kay ka-farming saan yun? Wala yung isang comment, di ko makita yan. Kay ka-farming Rod Nieto, hello sir, magandang gabi po. Shoutout from Nueva Ecija. Maraming salamat po sa inyong panonood ngayon. So, ayun po. Paano nga ba magsimula din dito sa farming? Sa akin, mas maganda talaga step by step. Start small muna tayo. Huwag tayong dumirekta na yung maramihan agad. Kasi mahirap pagka maramihan yung parang gusto natin agad-agad na may agad tayong makikitang output. Mas maganda, enjoy muna natin. Yung konti muna, halimbawa, kung anong kakayahan muna, kung manok muna, so manok muna alagaan natin kung yun muna yung kaya. No, dahan-dahan. Kasi habang tumatagal, kailangan din natin na may diskarte din gagawin dyan. Nagle-learn din tayo dyan kung ano yung mga pwede natin gawin. Halimbawa na lang doon, yung mga nabanggit ni Sir kanina, yung tanong ni Sir Niel, tungkol dito sa sa dapaw. So, minsan wala rin yan, hindi natin mababasa yan basta sa mga books, hindi rin natin basta mapapanood yung mga experience ng mga ka-farmer natin, no? Hindi rin natin nakukuha yan doon sa Google, no? Ano lang yan, mga sinishare lang, sharing lang ng mga ideya. So, minsan tayo rin mismo actual ang makakadiskarte niyan kung ano yung mga magiging problema doon sa farm. No, halimbawa sa amin, meron din kami nasubukan na yung pugad namin ay pa-square na medyo maliit. So, nangyari naman, yung mga itlog ng manok namin nababasag kasi sobrang liit ng aming paitlogan ng manok. So, ginawa namin, gumawa ulit kami ng panibagong aksyon na yung paraan na naman namin kung paano namin mapa-improve. So, gumawa kami ng mga pabilog naman ng mga pugad. So, hanggang sa okay na ulit yung pangitlog ng mga manok namin. So, yun yung kaya dito sa farming, lagi talaga din tayo dito na nagle-learn tayo dun sa mga nagiging problema or mga masasalubong nating challenge sa ating mga ginagawa. Kaya mas maganda, start small muna, dahan-dahan lang, enjoy lang muna natin.
no, habang nagtatrabaho, sabayin natin yung farming kung kaya para may source pa tayo ng income. Kasi kung mag-farming tayo, halimbawa, maglagay tayo agad ng malaking puhunan sa farming, ang target natin ay umalis na sa ating work para mag full time na dito, kung hindi pa naman natin masyadong kabisado yung sinimula natin, or kapag nagsimula tayo, hindi pa naman natin talaga alam yung market kung paano natin ibenta, or hindi pa natin sure kung talagang mag-work, mapaparami ba natin, kung hindi ba sila magkakasakit. Kasi hindi naman din ganun kadali na sabihin natin na mag-alaga tayo ng hayop, meron na tayong pambili ng pagkain nila, meron tayong pambili ng hayop, meron na tayong pabahay nila, so okay na agad, no? Dadami na sila. Hindi rin ganun yun kasi marami pa tayong pwedeng pagdaanan din dyan. So minsan, nandyan na yung bahay natin ng manok, nandyan yung alaga nating manok, tapos ang nagiging challenge naman natin ay yung pampakain. So sobrang malaki yung gastusin kung tuloy-tuloy na naka-pure naman tayo na binibili lahat ng pampakain sa kanila. Ang sunod naman kapag nagkasakit, at meron pang minsan na nangyayari din doon sa mga manukan, no, na nagkaroon ng mga nababasagan ng itlog, o kaya yung mga dapaw kanina na nabanggit natin, or ano pa ba, yung mga nasalubong namin. So yun, may mga manok pa na nangangain ng itlog na minsan in-expect natin, okay naman yung manok namin, native, marami akong inahin, mapaparami ko na to. So problema nung ng itlog na, no, so dahan-dahan naman nagkaubusan yung itlog kasi kinakain din ng mga manok. So yun, hindi na talaga natin mapaparami. Marami talagang challenge din na kailangan din natin lagi na tingnan kung ano yung mga solusyon na pwedeng gawin. So pag ano naman, halimbawa, nangangain yung manok ng itlog, ang ginagawa naman namin sa ngayon, bumibili kami ng mga fake eggs. Marami kasing nabibiling fake eggs din bilang pangkati dun sa manok para kahit papaano hindi nila iwanan, hindi sila titigil sa pangingitlog, tuloy-tuloy pa rin sila. Kasi nakikita pa rin nila may itlog. Kaya lang hindi na nila nababasag kasi fake egg nga, no? Yung mga fake eggs naman, yun yung mga plastic na itlog, or nabibili siya sa Shopee, no? May nabibilhan din yan sa mga DIY or dyan sa mga tabi-tabi, mga tindahan ng mga laruan. Yung egg siya na itsura na fake lang siya, na talagang hindi siya nababasag ng manok. So, yun yung pamamaraan namin. Tapos, yung mga itlog naman, kung kakain yung inahin natin ng itlog, so mas maigi na incubate natin. Pero kapag doon sa manukan natin, yung mismong nangingitlog ay hindi naman nangangain ng itlog, ang nangangain ng itlog niya yung ibang manok. So, mas okay siguro kapag naglimlim na, meron tayong kulungan, no? Doon lang natin ilagay yung manok, doon siya maglimlim sa loob para hindi siya napapasok na ibang manok. So, yun yung isa rin sa paraan ko ngayon, kaya bumili rin ako ng net. So, actually, dito sa pag-umpisa talaga, maraming gastos kapag may nakita tayong mga pagsubok, no? Since nagle-learn pa lang tayo, kung ano yung pupwede natin gawin, gumagawa pa rin talaga tayo ng hakbang. Kung anong kaya natin, kung meron tayong pambili pa naman, pumibili tayo. Kung wala naman, ay pwede naman yung mga resources na available sa paligid. Kung may kawayan naman dyan, pwede namang lambatan yan. No, paligiran natin yung mga itlogan ng manok para walang ibang makakapasok. So, yun yung mga hakbang din na ginagawa namin pagdating sa gano'n na problema doon sa pagmamanukan. So, yun yung isa rin sa nagiging challenge din sa pagdating sa pagmamanukan. Kaya hindi natin masasabi na once na ginawa na natin yung farming, ay sure na yan na talagang tuloy-tuloy na yan. So, marami pa talagang learnings din ang dapat nating matutunan. Maraming challenge ang kailangan din nating alampasan para ma-sustain natin at mapalago natin yung ating mga napiling negosyo. So, yun yung mga pamamaraan namin. Maging doon sa mga kambing, no, nag-start kami mag-alaga din ng kambing. Hindi rin natin, nung una, so ang kala ko madali lang din. So, akala ko, pag meron akong babaeng kambing, madali na mapaparami ko na. Hindi rin ganoon kadali. Kasi may mga pagkakataon din, halimbawa kapag tag-ulan, no, yung mga kambing na maliliit, medyo mahina sila. Kung sila ay inabot nung panahon ng tag-ulan, taglamig, tapos yan, naanggihan sila or na-stress sila. So, madaling magkasakit once na nanghina na, parang ang hirap na rin na ma-survive sila. No, madalas nangyayari talaga pag yung maliliit, namamatay sila. So, sobrang sayang. No, yun yung mga challenge din pagdating sa pag-aalaga ng mga hayop. At kaya hindi rin ganoon kadali magparami. Maraming challenge, marami tayong dapat na matutunan din. Kailangang bigyang pansin bago natin mapaunlad itong farming. Kaya mas maganda, tulad na nabanggit natin kanina, start small muna, dahan-dahan lang, para habang ginagawa natin ay natututo rin tayo dun sa mga sinisimulan na natin. Halimbawa, no, sa baboy, naglalagay ka ng baboy,
Minsan, alam naman natin na pag nag-alaga tayo ng baboy, medyo malaki-laki rin yung gastos. Nandyan yung kung nakapigiri tayo, nandyan yung pigiri, nandyan yung pambiling feeds, nandyan yung pambiling biik. Kung yung pigiri pa lang, magkano yung gastos niyan? So sabihin natin mga 100,000 or pataas pa. Kasi ako hindi ko pa na-experience magpatay ng pigiri na yung mga sulid. Sa amin kasi ang pigiri namin, gawa lang din sa kawayan. No, maliban na lang kung ganun tayo, kung makita natin kung anong available dun sa area, yun yung gamitin natin. So, pwede na rin yun. Lalo na pag nagsimula pa lang naman tayo. Kasi minsan, once na nagsimula tayo, minsan excited tayo. Pero once na nandyan na, sobrang excited natin, no, gumagastos tayong malalaki, namumuhon tayong sobrang laki. Pero nung nandyan na, tumitigil tayo nung kalagitnaan na. Kasi napapansin natin, medyo nalulugi tayo. Medyo magastos pala. Doon natin nare-realize. Kaya mas maganda, aralin din muna nating maigi. So, katulad sa pagbababoyan, no, kung meron tayong mga alagang baboy, lalo na ngayon kung umaasa tayo dun sa mga binibili nating pampatuka, kung isang baboy pa lang, sabihin nating 3,000 ang halaga, no, tapos may feeds ka pa, nagagastos ka rin ng mga 5,000, no, pagpalagay natin, mga halos 3 sako rin kasi maubos mo within 4 months, no, pinapalaki mo yung inahin, ay yung baboy na fattening. So, almost 4 months, gagastos ka ng mga 5,000 sa 3 sakong feeds. Tapos yung biik pa na halagang 3,000, sabihin natin, ngayon mayroon pang iba halagang 5,000, 4,000. So, pagpalagay lang natin, 3,000 lang yung biik, feeds mo 5,000, so 8,000 na agad yung puhunan sa isang baboy pa lang. So, ganun din kabigat kapag mumuhunan. Kaya kailangan maibenta mo rin yung baboy mo ng mas mahal pa. Kasi nandyan pa yung tubig, di ba? Gumastos ka pa dun sa kuryente, pagpapakyat ng tubig, nandyan pa yung yung pinampagawa mo sa kasi dahan-dahan mo ring kukunin yun yung pinampagawa mong pigiri or mga iba pang gastusin, no? So medyo malaki-laking puhunan ang kailangan, lalo na pag nag-aalaga, lalo na doon sa mga baboy na naka-pure feeds. Kaya kung nais natin na medyo kung ano yung kakayahan kasi natin, doon muna tayo. Pero actually, marami rin naman talagang nag-aalaga ng baboy na kumikita pa rin naman. So namuhunan silang 8,000, 9,000, 10,000, nabibenta naman nilang medyo mataas-taas, kaya may kita pa rin sila. No, doon sa ilan, kung ano yung kakayahan natin, kung hindi naman natin kaya ng ganun kalaking puhunan, doon muna tayo sa native. No, bakit yung mga native, lalo na kung nasa bukid ka naman, may space ka naman dyan, pwede ka magtanim ng kamote, kasaba, gabi, no, maging masapal ng niyog, kung maging niyog, kinakain ng baboy yan. At kapag ka may palayan ka, nagpapagiling ka ng palay, may darak dyan, pwede mo ring ihalo doon sa pagkain ng yung alagang mga baboy. No, maging mga sobra sa kusina, yung mga bahaw, hindi mo na kailangang itapon, pwede mo ibigay sa baboy. So, yun, makakalibre ka na hindi ka nagagastos pa ng napakalaki. Kasi meron ka ng source ng papakain sa kanila. Yung mga native sanay naman kumain ng mga damo yan. Sanay sila kumain ng mga pagkain na mga natural. At mas healthy pa sila. Kasi natural ang kinakain nila na pwede rin natin maging pang-consume. So, yun yung mga, sa akin lang, yun yung pwede natin sumulan kapag hindi naman ganun kalaki ang ating puhunan. No, pwede na tayo mag-start doon sa mga native. It's either start muna tayo sa babaeng native, mga biik, mga 2 piraso, gawin nating inahin, no, at yun yung palalakihin natin. So, mga ilang buwan lang, alam mo, mga 8 months yan, pwede na maglandi yan, di ba? So, 5 months or 4 months na nagbubuntis yan. So, baka next year meron ka ng mga biik din na pwede mo maibenta na gamit lang yung mga tinatanim mo sa paligid, di ba? Kapag native. So, yun yung advantage din sa native. Although, hindi ganun kabilis lumaki pag native, pero wala ka namang ginastos. Compared doon sa mabilis nga lumaki, maganda masyadong katawan, pero malaki naman yung puhunan. Kung wala naman tayong ganung puhunan, doon na lang tayo sa kung ano yung kakayahan muna natin para mas, talagang masimulan. Kasi dahan-dahan lang din yan May napapanood nga rin tayo ng mga video, no, after ilang years pa, 10 years, 15 years, 20 years, doon na milyonaryo na sila dahil doon sa tagal ng investment nila. No, dahan-dahan lang naman kasi yan. Na habang tumatagal, nagle-learn tayo. Habang mas tumatagal pa, mas marami tayong natutunan, marami tayong mai-apply. Yung mga mali doon sa mga nauna ay magiging tama na ng mga susunod. So yung mga pagkamali, yung mga problema, yung mga challenges, yun yung magagamit naman natin sa susunod na mga hakbang natin para doon sa ating mga pagpapalago na, pagpaparami na. Mas maganda pag start small, konti-konti, kasi dahan-dahan nating napaparami, dahan-dahan nating natutunan kung ano yung mga dapat gawin, dahan-dahan nating
natatanim, kung anong dapat itanim, napaparami natin, kung kailangan pala natin ng maraming gabi, at least yung panimula natin konti, ay sasapat muna dun sa kaunti. No, habang dumami sila, nagtanim na rin naman tayo ng marami. So, nung dumami, sumabay na rin yung pagdami ng papakain sa kanila. So, sabay sila, di ba? So, sabay yung pagkain na dumami, yung biik, tumadami na rin. Tapos, habang tumatagal, nakikilala tayo ng market, maraming mga nakakilala sa atin na meron tayong binibintang biik. No? Kapag may nagtatanong sa kanila, tayo yung tinuturo na meron sa atin. So, kaya habang tumatagal, lumalaki rin yung market natin. Kasi dumadami ang nakakaalam na meron sa atin, meron tayo ng ganong klaseng produkto. Meron tayong mga baboy, meron tayong mga biik, meron tayong mga litsuning baboy or mga pangkarne na baboy. So, yun yung advantage sa dahan-dahan tayong nagpaparami or nagsimula muna tayo sa kaunti. Wherein hindi naman tayo dito gumastos ng malaking puhunan. Lalo na sa native, kung itatali lang sa amin kasi, no, maraming nagtatanong din sa atin, yung mga baboy kasi namin naka-free range, maraming nagtatanong, wala naman daw bang nagnanakaw. So far naman, walang nagnanakaw kasi halos lahat ng mga kapitbahay namin may mga kanya-kanyang mga baboy. So ang pamamaraan doon, yun yung mga baboy na mga native or mga crossbreed, mga lahing native, may lahing hybrid, no, na halo-halo na yung breed nila, no, nag-mix na. Yun, nakatali na lang yun sa ilalim ng mga puno, no, tapos may mga pabahay silang napakasimple lang, doon lang yung mga baboy. So, hindi na kailangan gumastos ng malaking halaga na piggery. Hindi na kailangan pa ng tubig na laging maglilinis doon sa bahay. No, walis-walis na lang kung kailangan, kung nakatali yung baboy. Kung naka-free range naman, mas okay. Based na rin sa observation ko. Kasi nag-alaga kami ng baboy na naka-free range, tapos may alaga kaming baboy nakatali sa ilalim ng puno. Nag-alaga rin kami ng baboy na kaloob sa isang kulungan o isang piggery. Simpleng piggery lang yung amin. No, pero ang base observation ko, ito yung naka-feeds tungkol sa piggery, yung mga baboy na naka-free range, yung mga nakatali, ay wala talagang maamoy na dumi doon. No? Kasi siya, naka-purely organic yung mga kinakain nila, yung mga galing lang doon sa mga tabi-tabi, mga galing doon sa likod bahay namin, yung mga kamote, kasaba, madre de agua. Walang amoy, hindi tulad doon sa piggery namin, siguro dahil na sama-sama yung dumi, o dahil siguro may synthetic silang nakakain na yung mga binibigay na nabibili na patuka sa kanila, no, mas maamoy doon sa piggery mismo, no, based sa observation ko. Pero doon sa naka-free range, doon sa mga nakatali sa ilalim ng puno, walang amoy. Actually, karamihan sa mga kapitbahay namin may alagang baboy. Kahit na medyo magkatabi-tabi yung bahay sa amin, pero bukid naman, allowed naman doon. Kasi may ibang area din kasi, halimbawa yung area na medyo matao. So sa Mindoro, doon sa lugar ng misis ko, sa bahay nila, medyo malapit sila sa munisipyo, doon kasi pinagbawal na mag-alaga ng mga baboy. Pero doon sa amin, bukid talaga siya. At kahit na medyo yung bahay ay hindi naman sobrang magkalayo, ay nagkakapag-alaga ng baboy kasi walang amoy doon sa area. Lalo na pag tag-init, natutuyo din agad yung mga dumi at nagiging fertilizer pa doon sa mga halaman. No, ito ay based lamang sa experience namin kasi may ilan din na siyempre magre-react kasi hindi naman nila pa na-try. So, ayun. So actually, yun din yung mga naging topic natin kasi yun din yung ginagawa talaga namin. Nagpe-free range ng baboy, nakatali sa ilalim ng puno, pagpipigirin ng baboy, ginagawa din namin yan. No, yun yung mga sa amin ang pamamaraan talaga namin lagi ay doon kami sa kaya lang. No, halimbawa doon sa free range, meron kaming 7 baboy na malalaki, may 5 inahin, may 2 barako, naka-free range sila. Kung pinipits namin yun, gagastos kami ng mga 15,000 a month. No, mga 15,000 a month kung pure feeds ang binibigay namin sa kanila. No, so since may mga tanim-tanim na kami, so libre na, wala kaming ginastos na feeds pa sa kanila. So yun lang yung ginagawa namin. Pero siyempre nagbibigay rin kami ng mga vitamin sa kanila para kahit papano mabigyan pa rin namin ng sapat na nutrisyon. King's Vita Plus Animal Feed Supplement binibigay namin. Yung King's Vita Plus meron siyang multivitamins, yan, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, yan, calcium, D3 enzymes, iron, manganese, zinc, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-L-methionine, betaine. Yan, dami niyang sangkap. Meron pa siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, niacin. So yan yung mga napakaraming sangkap niya para mabigyan ng sapat na nutrisyon yung mga alagang hayop at hindi sila magkasakit basta. Kasi kumpleto yung vitamins na at minerals na pumapasok sa katawan nila. Ito naman,
Isang pakete nito ay 100 grams na ginagawa namin. Isang kutsara, hinahalo namin sa 3 kilong feeds. Or maging isang ganito, nahalo namin sa isang sako. No? Parang kung halimbawa, iba-iba rin ang presyo nito. Usual na presyo nito is 100 pesos isang pakete na 100 grams yung laman. Ito ay pwede na mahalo sa isang sakong feeds. No, kung isang baboy natin, pinapalaki natin 3 sako sa isang buwan. So yung 3 sakong yun, 3 sako sa loob ng 4 na buwan. No, 3 sako sa loob ng 4 na buwan yung isang baboy. Eh kung haluan natin ng King's Vita Plus yun, isang kainan lang, pwede natin ihalo sa umaga lang or sa hapon lang, pwede rin. So isang pakete lang maubos niya. Isang pakete, isang pakete at kalahati, yun lang yung maubos niya, maibenta mo na siya. Kung saan mas nabibigyan mo pa siya ng sapat na nutrisyon, mas malaking chance na mas mabigat siya at dahil doon sa sapat at mas maganda yung kanyang karne dahil sa sapat na nutrisyon na nakuha sa kanya at hindi pa siya sakitin. So, sa amin naman, kaya kami gumagamit nito, hindi ko tinitingnan na gastos kasi gumastos ako ng maliit na halaga, pinandagdag ko doon sa pagkain ng alaga kong hayop, pero mas kampante naman ako kasi hindi siya ganun kabilis magkasakit dahil kompleto yung naibigay ko sa kanya na nutrients dahil doon sa mga sangkap na meron ng King's Vita Plus. Ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099. No? Kaya yung mga sangkap nito, pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. Kaya ito yung ginagamit namin na vitamin sa mga alaga naming hayop. Ito ay pwede sa baboy, sa mga biik, no, na pinapalaki, sa mga inahin na nagpapadede, doon sa mga manok, sa mga aso, maging aso, pwede siya sa itik, sa pato, sa rabbit, sa kambing, sa baka, kalabaw. Hinalo naman siya doon sa tubig, doon sa mga umiinom ng mga hayop na hindi kumakain ng feeds. No? Or doon sa mga simpleng patuka, mga organic or mga natural na patuka, no? Pwede rin siya ihalo doon. King's Vita Plus na vitamins. Yun yung ginagamit namin. Dahil nga doon sa mga sapat na nutrisyon. Parang tayo lang pag nag-vitamins tayo, so kailangan natin para lumakas yung immune system natin, ganun din ang mga alagang hayop, para lumakas ang immune system nila. Daily kami nagbibigay nito para talagang kampante kami sa kanila na hindi sila magkakasakit basta. Actually, minsan, hindi pa rin natin masisigurado. Ang King's Vita Plus kasi hindi siya gamot. Siya ay vitamin sa mga alagang hayop para mabigyan natin sila ng sapat na nutrisyon. Hindi sila mabilis ma-stress, no? Hindi sila maging sakitin, mas mapapalusog natin sila, mas mapapalakas natin sila. Yung mga buto nila, mas mapapatibay natin dahil sa King's Vita Plus na vitamins. So, yan. Kapag naman may sakit yung mga alaga natin, no, kailangan pa rin yan bigyan natin ng tamang gamot, syempre. No, kapag malubha, kailangan natin ng vet, or pwede rin tayong magbigay doon sa mga manok natin. May mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuraysa, Paul cholera, yung mga sakit ng manok na mga sipon, yan, at iba pang mga sakit ng manok, maging kapag may mga sugat sila, no, ang binibigay naman namin dyan ay Panamox. No, Panamox Forte para sa mga sisiw, Panamox Caplet doon sa mga malalaking manok. Doon sa Panamox Forte, hinahalo namin sa tubig yon, tapos yun yung pinapainom namin up to 5 days. Doon naman sa Panamox Caplet, yun yung pang malalaking manok na, yung mga nakataling manok, so pwede yung Panamox Caplet kasi yun ay tsurang capsule. Pinapainom naman namin yun up to 7 days. Based sa experience lang din namin ito. At yun din yung nandun sa instruction. So doon naman sa pampurga, no, sa mga may mga manok, may mga pabo, kung nais natin purgahin sila, ang ginagamit namin dyan ay ang Worms to Go naman na pampurga. Yung brand ng Worms to Go, ito kasi meron ng albendazole plus praziquantel pa siya. So napakaganda niyang pampurga. So ang pampurga namin ay tuwing hapon. No, tuwing hapon, pagka uwi nila sa loob ng bahay, doon sa kanilang pinaka-housing nila, pinupurga namin para hindi na sila kakain muli. So yun na yung pinaka-fasting nila, yung gabing yun. Kinaumagahan, pwede na ulit kumain yung mga alagang hayop. So yun yung mga pamamaraan namin. Yung mga 2 kilo pababa na manok or pabo, kalahati lang noon ang binibigay namin. Kapag naman 2 kilo pataas, no, pagpataas na, yung isang buo na ng Worms to Go ang binibigay namin. So yun, nabibili ito yung mga nababanggit natin. Halimbawa ito, King's Vita Plus, nabibili sa mga Agrivet stores, or maging dito sa amin, meron din, pwede kayong mag-PM sa amin, dahil pwede rin tayo cash on delivery via LBC. Or sa mga Agrivet stores na malapit sa inyo, mga poultry supply, mga bilihan ng feeds, pwede rin kayo mag-inquire dyan kasi ito ay available din sa mga Agrivet stores nationwide. Mindanao, Visayas, Luzon, meron ito. So may ilan lang siguro na ongoing pa yung distribution, baka hindi pa nakakarating doon sa area. Kaya pwede rin kayo mag-order sa amin via LBC naman tayo. Cash on delivery ito. Pagdating sa inyo, doon nyo pababayaran sa rider ni LBC. So, yon. At inuulit natin, pwede kayong pumunta rin sa pinakamalapit na Agrivet stores para walang shipping fee. Kasi syempre, pag via LBC, may shipping fee na. So, yon.
So, yun yung mga pamamaraan din namin, no, sa pag-alaga ng mga hayop. Sa pag-umpisa, mas maganda, konti-konti muna, dahan-dahan muna. Kung hindi pa natin kaya magsimula, umpisahan muna natin sa pagre-research. Nood tayo ng mga videos tungkol dun sa nais nating alagaan hayop, or magbasa-basa tayo kung paano alagaan, anong mga pamamaraan, yung mga sakit, anong posibleng sakit, anong po pwede nating gawin, or ano yung mga challenges na po pwede nating masalubong, at ano yung mga dapat nating gawin kapag nasalubong natin yon. Actually, dito, nagpo-post din kami, nag-share din tayo ng mga videos based sa experience namin, mga ideya, tungkol doon sa mga pamamaraan namin. Maging dito sa page ko, Farming Business ATBP po, pwede niyo rin po kaming i-subscribe sa YouTube. Meron tayo sa YouTube, no? Meron din tayo sa Facebook, at meron tayo sa TikTok. Farming Business ATBP. Sir, anong gamot sa kambing na may diarrhea? Hi, sir. Hindi ko nababasa yung iba, no? Sa kambing na may diarrhea, sir, ang ginagawa namin dyan ay binibigyan lang namin ng dahon ng saging. Yun yung pinapakain namin, lalo na kung yung mga kambing naman natin ay ano lang, yung mga mild lang, sir. Ang ginagawa namin, yun yung mga pangunang gamot namin sa kanila. Na pinapakain namin ng dahon ng saging tuloy-tuloy hanggang sa gumaling sila, hanggang sa magnormal yung dumi nila. O yung mga dahon ng kaimito, no, dahon ng babas, yung mga saplod, no, sa Bisaya kasi saplod tawag namin yan. So yung mga ganon, yung mga kasi nagpapatigas din yung pupo nila. So, yun yung mga ginagamit namin, binibigay namin sa kanila. Wherein, mahilig din naman silang kumain ng dahon ng saging. No, maging dahon ng saging, pwede na rin. So, yun yung mga pamamaraan namin sa mga ganong sakit ng kambing. Kaya lang, minsan pag malubha na, medyo mahina na. So, ang ginagawa namin dyan, minsan sa vet, or kapag di na kaya, talagang wala na. Medyo mahirap kasi pagalingin yung mga kambing kapag ka medyo mahina na. Minsan nga, may mga injection pa kami, ina-inject namin, ayaw pa rin gumaling kapag ka mahina na talaga. So, yun. Kaya ang pamamaraan namin dyan, no, mas maganda na bago man magkasakit, habang malalakas sila, hanggat kaya, bigyan natin ng sapat na vitamins para malakas yung immune system nila at hindi sila masyadong mabilis magkasakit. Wherein, tulad na nabanggit natin, hindi rin naman talaga 100% na hindi magkasakit. So, mas mababa na yung chance. Or imbis na mataas ang mortality, kahit pa paano ay medyo bababa yung mortality. No, kasi may panahon, may pagkakataon pa rin naman talaga, lalo na kung mapuruhan or may sakit na kumakalat dyan. So, may chance pa rin naman na magkasakit yung alaga natin. So, yan. Kay Ka-Farming, Bernadette Asuncion. So, yun pala ang tanong ni ma'am. Anong gamot ng kambing na may diarrhea? So, yun po, Ka-Farming, yun yung mga ginagamit namin. Binibigyan namin ng dahon ng saging, dahon ng bayabas, o dahon ng kaimito, or dahon ng avocado. Yan ang dahon ng avocado, hindi rin magandang tuloy-tuloy na ipakain kasi makakasama din sa kanila. So, yun yung mga pamamaraan namin. Dahon ng saging, yun talaga. Maraming mga nagtatanong sa amin na nung mga sumunod ay binilikan kami na okay na daw yung kanilang kambing dahil dun sa dahon ng saging. Okay. Ka-Farming, Arkanghel. Sir, paano maka-order niyan, sir? Ay, sir, yung King's Vita Plus, sir, meron siya sa mga Agribit stores, or pwede rin kayo mag-PM sa amin kapag nais nyo. Kaya lang may shipping fee by LBC. No? So, yun. Ka-Farming, Nelly Verona. Thanks, sir. Hello po. Maraming salamat po. Kay Ka-Farming Rod Nieto, effective sa mga sisiw ko po. Ayun, thank you so much, sir. Yan. So, na-try din ni Ka-Farming Rod Nieto itong King's Vita Plus. Maganda pala po, idol, yung King's Vita Plus. Ayun, sabi ni Sir Rod Nieto, yun, nasubukan niya na rin doon mismo sa mga sisiw niya. Kasi, siyempre, yung mga sisiw pa lang, medyo maselan. Yan nga yung stage na minsan kailangan nating i-feeds. No? Na habang lumalaki sila, medyo tinitipids. No? Kailangan natin magtanim-tanim, pandagdag ng pagkain nila. Or kung mayroong mga palayan, kunin natin yung mga leftovers doon, mga tira-tira doon sa palayan, pwede ibigay sa kanila. Or mga maisan, yung mga mais, pwede ibigay sa kanila. At sola, malaking tulong din para pandagdag ng pagkain ng mga alaga nating manok, no, kapag malaki-laki na. Pero yung mga sisiw, sa amin madalas talaga naka-feeds mo na yan. Mga starter or yung mga booster, depende sa laki ng mga sisiw. Tapos, vitamins talaga para meron silang sapat na nutrition, hindi sila basta magkasakit. Kasi ito, may electrolytes na rin siya. Meron siyang amino acids, minerals, multivitamins, mga essential elements, probiotics, yan, zinc, iron, nandito na sa kanya. No, at marami pa mga sangkap, marami mga vitamins na meron siya. Ayan. Yung instruction naman sa paggamit nito, nandito sa likod, mababasa rin natin. No? So, yun. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung gamit namin. Kaya, pwede nyo rin subukan sa mga alaga nyong hayop. Mag-isiserod nyo ito rin na-try niya na rin daw. Maganda daw dun sa mga sisiw niya. Nagamit niya sa mga sisiw niya at maganda rin daw yung effect. So, ayun. Kay Ka-Farming Wilson Angelo Ramos, shoutout po, God bless, from Ilocos Sur. Hello, Sir Wilson. Maraming salamat.
So, ayan. So, video, okay. So, ayun po, no? Sana nakakuha kayo ng kunting ideya dito sa topic ngayon. No? At ito yung mga nababanggit natin. Yung mga nababanggit natin ay based lamang mismo sa experience din namin, no, sa pag-alaga ng hayop. So, ayan po, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Happy farming po. Thank you po. Thank you so much, Sir Jid of Ka-Farming Angat Ka and Farming Business ATBP, content creator, of course, diba? So I'm sure na puno po sa mga inspiring thoughts, mga inspiring stories si Sir Jid. And of course, kaya nga ay shinare niya sa atin itong paano ba ang magandang pagsisimula sa farming. So kung kayo po ay nasa mga probinsya dyan na nanonood sa atin ngayon, ano ba yung, saan kayo na-inspire doon sa mga sinabi sa atin ni Sir Jid, diba? So, importante po ay magsimula tayo. Dahil kung hindi po tayo magsisimula, paano po natin malaman kung okay ba tayo dito? Importante lang din naman na matry natin kung ano yung dapat nating itry, diba? Of course, dahil dyan natin malalaman kung effective or maganda ba ito na pamamaraan, maganda ba itong farming para sa atin. So, sa lahat po ng mga na-mentions na products po ni Sir Jid sa atin, of course, available po yan sa Agrivet stores, gaya po ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Couplet at Panamox Forte Intenso products, Worms to Go, at ganoon na din ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals. At hindi po available sa mga Agrivet stores dahil out of stock po, dahil marami po talagang nag-o-order, diba? Marami po talagang mga orders sa ating mga Agrivet stores, ganun din po dito sa ating online. So of course, huwag po kayong mag-alala dahil pagsisikapan po ng ating King's Vita Plus team ang ating mga supplies na maibibigay po namin sa inyo if ever po kayo mag-order po sa amin via online. I-message nyo lamang po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page at available po tayo sa Shopee ha. I-search nyo lamang po ang KBM Agrivet Lines. Okay? Ayan po, nakikita nyo sa screen ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page. COD po tayo or cash on pick up via LBC at dito po sa ating KBM Agrivet Line sa Shopee. Yan po ating official store sa Shopee. I-search niyo po yan at dyan po ninyo makikita ang ating mga produktong may puso para sa ating mga magsasakang Pilipino. Ayan. So ayan po, maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsubaybay, sa inyong pagantabay po always, every day, every afternoon dito po sa ating programang AgriSenso. I hope na meron po kayong mga natutunan at naging inspirasyon po ninyo sa inyong pagsasaka at pagsisimula po sa inyong farming upang kabuhayan dyan sa inyong mga kabukiran. Okay? Of course, kita-kits po muli bukas dito lamang po sa nag-iisang programa para sa agrikultura, ang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso ka. Kasama pa rin ang inyong Clara Tita at Inday Badyang. Maraming salamat po. God bless everyone and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Couplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.